Yan. May dalawa na natanggal. Nut ating balik natin nut. So yan. Tatlo na natanggal. Cabas bar. Hello guys, mga kadinartik, mga kasular. Meron tayong unbox na Live PO4 na 30EH. Ito ay 8 pieces o 8. Okay, unbox natin. Okay. Ayan. Okay. Ito na. Ang 30 each. Okay. Oh, binalot pa. Binalot ang balot. Okay. Okay, meron siyang bus bar. Yan. Yan ang bus bar. Okay. Yan ito. Isa, dalawa, tatlo, apat, anim, pito, walo. So walo dahil walo itong 8 pieces itong Live PO4 na 30 each. Okay. Yan. Okay. Okay. Okay guys. Yan. Okay na. So ito ang 30 each, 30 ampere hour. Okay. Yan. Atin mo lang i-reading ang kanyang mga volts o yun natin o tama ba ang kanyang mga voltahe para ma-check natin ang every cells na okay, na walang defective. So ito, yan, kita ba dyan? Okay, kita ba? Okay. Yan. So, ito. Saan bang positive? Okay. Yun na natin. Ito. Okay. Negative. So, ito ang positive. Yan. 3.269. 3.270. So, kailangan pa natin i-actual balance o manual balance. So, dalawa. Tatlo. Meron bang sign ito positive? Tingnan natin. Parang wala. No? Walang sign. So, okay. Dito na tayo sa tester. Tumingin. So, positive ba? Yan. Yan guys, meron negative. Kita ba meron negative? Yan. So, meaning,
ito ang positive. Okay? Yan. 3.270. Okay? Pangatlo. Pangapat. 3.22. So, dito ang positive. Ito ang positive. Yan. Okay? 3.274. Okay? Panglima. 32.66. So, ito ang positive. Yan. Positive. Yan. Igo na sa polarity. 3.268. Kailangan pa natin itong manual balance. O actual balance. Okay? Okay. 3.3. Oh, mataas ito. 3.331. Taas ito. Yan. Positive. Okay. 3.333. Mataas ito. Pang-pito. Ang pang-pito ay, tingnan natin, 3.291. Okay, dito naman ang positive. Yan, 3.292. Okay. Pang-walo. 3.291. Okay. Yan, 3.293. So, kailangan natin itong i-manual balance. Okay? So ito, positive, negative. Lagyan mo lang, ko na lang muna ng marker itong tape. So, ito ang positive. Yan. Positive. Positive. Para hindi tayo malito or ma-wrong. Yan, positive. Yan, pang-apat. Pang-lima. 6, 7, 8. Okay? Yan. Check natin ulit ang kanyang polarity. Okay? Check natin. Okay, no. Yan. Okay. So, correct polarity. 3.270. 3.269. Okay, correct polarity. Pangatlo. 3.270. Okay. Okay, sorry. 3.274. Pangapat. Panglima. 3.268. Pang-anim. 3.3. Ito ang mataas. Pang-anim. 3.333. Okay. Pang-pito. 3.292. So, hindi sila magkapantay talaga. Pang-walo. 3.293. So, correct na nan. Positive. Negative. So atin mo na i-actual manual balance ito ang kanyang mga bar. Okay? Yan. Atin mo na i-manual or actual equalize. Okay? Yan. Okay? Okay? Yan. Okay? Medyo okay, ito ang manual actual balancing para makapaliw natin yung mga output box. So, tatlo. 4. Mas balik dito. Kasya. Wala lang natin puno. Okay. Ating itapak. Wala lang. Ito ay isang light couple prismatic cell battery. So kulang lang, 1, 2, 3, 4, 5. Kulang 4. So kaya na lang ating i-additional. Yan. Okay. Yan. Yan. Okay. So hanap ko ng table. So ito na lang ating gamitin para mag-tap. Okay naman, sana ito atong testingan. Testin natin. Okay. Okay.
0.3, okay na. Good, good. So, ito na lang. Laki lang, laki. So, hindi ito pwede. Sa ilalim natin, lagay. Yan. Lagay natin sa ilalim. Okay. Parang hindi. Susubukan natin. Yee, okay. Pwede na to. Yan. Ito na lang ang ating pag-connect sa kanila. Merong basket. Ay, flame washer. Ang lock. Dito lang. Okay. Lagyan natin flame washer para sila siguro contact. Okay. Yan. So, meron na. Meron na contact. Yan. Merong flame washer. Anak washer. Dito lang. Ay, no. So, okay. Parang hindi nagkatugma. Ito lang. Yan. Okay. Yan. Okay. Panglima ito, panglima. Yan. Pang-anim. Yan. Okay. Pang-pito na tayo. Yan. Pang-pito. Okay. Ito. Pang-last. Pang-last but not the least. Okay. Yan. Pangbalo na. Okay. Hipitan natin, hipitan. Para maganda ang kanyang daloy sa kuryente. Yan. So, I'm sure bukas pantay na ito lahat na voltahe. So, abangan natin na lang ang sa pagbuo nito ng 8, meaning 24 volts ang ating buuin. Okay? Hanggang sa susunod. Abangan nyo. Bye-bye!